It's Maui. Natatakot ako tumalun. Funny. Walang gagawa ng kasalanan. Sayo kayo. Ay, balik pa nga. Ako lang ang kapit ka. Balik ka dati. Mapalakas naman wala po. Carl, palagay ka dyan! Dyan! Okay. Jalan, karera tayo. Hindi, agis na kayo. Leo, bilis! Ito pa may dala cellphone. Ba't parang ganun yung sumo? Ako ba ba? Ako ba pumayag? Parang si ano? Atlas na natin. Hindi yung nasa Moana. Ay, si ano si Maui. It's Maui tayo. Si Moana, nasa si Moana. Si Maui. Ay, si Moana. It's Maui. Natatakot ako tumalun. Bumati ka si Maui. Baby! Ay, ito ka pala. Kaya kay Sanji po magaling tumambling. Ay, Teo do. Di ba kaya mo Teo? Ay, Teo na pala. Liming Kiao. Ay, Liming Kiao. Si Dave! Papuno ni Oversim, si Charlie. Mamaya pati kailangan magbatak. Tama natin dito. Kung ano man. Napamitikin na agad. Duwa mo na kami. Kinalay ba kami? Huwag panser si Bakalu. Grabe yung laro natin. Ibang laro yun eh. Akala ko laging bro. Iloko ka. Nakakahilo pag nahilo. Sabi mo wag na wag si laging bro. Wala. Sino? Oh, Mia naman hindi man siya. Ano nagkita? Mabis. Sigaw na bisa mag-joke. Yung galing pala ni Mancho. Sa atin. Hindi ko alam yan. Ano? Galing niya ni Card. Expert. Ay, gano'n ko baliktad. Ano pa yung ano ka diba pa mga kaya mag-joke? Look. Grabe ka na ata. Expert na ata. Huwag na bulat pera. Mag-chew lang naman. Di naman tulog. Hindi naman. Ano naman? ML ang usapan. Huwag taon lang sa pakito. Oh. Ay, si Glam. Isa pa ng party na ito. Ayan, si Marin.
Mag-ML ka na lang. Kung saan ka ng Philippines. Kaya. Nakain silang dalawa. Ay, galing. Ang lakas natay ko sila. Nakain mo yun. Well, kanina po yung natatay ko yun. Ito, ikaw katama na Eden, ginawa na Eden. Pakita mo nga Eden yung ginagawa. Ay, ako itin mamaya tatawag. Yung pa-flight away na lang sa camera. Sa camera. Ano lasik sa camera? Lasik nga yan. Ako nga, try ko din yung mga ganong eksena. Ito nga, ano lang, may bilang katak mo. Baka naman di ko pa rin Hindi. nalagpak. Talsi ka. Ay, di siya sa gabing kita. 1, 2, 3. Pre, Frank. Ano bang bilang? 1, 2, 3. Gato. Bibilang ka. Okay. Isa. Utang may tatlo. Ay, tama sa'yo. Sobrang bigat mo masyado. Parang kas mo eh. Pwede na sila ng ano ay. Hanggang tatlo, isa. Dalawa. Ito. Tatlo. Oo. 1, 2. Ay, Sige lang ba, Juan? Ganito lang kasi. 1, 2. Diretso na. Sabi na may nag-aaral. Hindi alam mag-uusap. Mga tao na nag-aangat sa palon. Ay, asawa yun. Yung wife. 1. Yung wife. Ay, Ano ng car? Supro! Ang taas ng talon. una-ulo ka na. Taas mo. Hindi ko alam kung paano ko ano nangyari. Ang alam ko naman lumipad. Carl, ang taas mo, Carl. Ay, tapos na tumain. Dino, ay ano? Kadita, lupog na. Umanin na pa dyan. Hindi na nakatis. Ano naman yung kayo naiwag? Kaya nag-iwag yan. Kaya tumalon ay nag-iwa. Tara, samahan mo kayo. Sabi dito, hindi na ako meri. Ako po, lubos ako. Ay, din. Tara, samahan mo. Nag-iwag ka lang. Kawa ka kami mo na. Nakahinga na si Leo. Ikaw nakatayo na uyok sa'yo. Saan? Dilo ko tayo para maganda. So, maganda yun, may putik ka rito yun. Saan mo sumakli? Karoon nito kay Plan. Para kansin ka pa rin. Hindi na pasok tayo. Hindi na pasok tayo. Hindi na pasok. Ayan, babe. Sabi ko ba? Sasakyan talaga si Leo kanina. Wala na ako. Nakahinga na si Leo. Kuya, kulot! Kulot! Oh! Alika ka! Mawala yan ha. Basta mo! Kulot! Kaya, kaya. Oh, basta ka ng ulo mo. Huwag ka tagalin mo, lagay mo sa ulo. Layo, kita layo. Ito saan naman? Ang lalim. O yan, malayo. Yan, malayo. Malayo. Ang ganda mo. Malayo. Kaya ko naman tumalon ng ganun. Tol, para kang ano? Ay, napatak ka daw sa ilong ko. Lahat kasi nila dati ng
Sa camera! Ay, oo nga no. Ah, ang galing. Nawala ako marona. Kayo nagpapakailan ko naman pagdating ko hanggang dyan. Nandiyan ka lang, nandiyan ka lang. Ah, palayo. Ganda. Wala pa ng tunog. Lalim. Lalim ano? Lampot sa'yo. Malalim. Dito, Carlo! Ano siya ba? Ano ba yan? Ano kita kaya magki? Layo yan. Malapit ka na. Ay! Lega, sabutin ito bikuan. Ah, layo. Layo. Ano? Galing. Babaw. Wala. Uy, tayo, wag ka muna tumalog. Okay. Sabi kita. Sabi nga tayo, kaya mo tamang dyan. Kaya mo tamang dyan. Day. Day. Tumahay ka ulit. Shota! Game, game. Pinaiwanan pala tayo dati uling. Ay, saan ko pala dati? Ulit, gusto na ulit. Ito. Naalis. Rolling guys! Ngang, ngang, ngang. Marky, Ano ko? mamaya. Teo. Marky, si Teo, si... May tao! Si Ukoy. May aso. Si Aiden. Picture ka naman ano, mga nakabrief ha. Hindi, brief ka naman. Kasyukan niya nakabrief. Lagi lagi break po. Kami lahat kasama si Carl! No. Sabi ko, sino pang mukha mo ano? Makikita din naman ng babae yan. Bakla makakita dyan. May buhaya! Ay! Tara. Sana. Carl, pawat niya si Carl! Kulay white! Tatamblingan. Huwag ka kasi bumelo, ganito lang gawin mo. Yung ganyan. Oo nga, tapos pagkatali mo dyan kami Hindi, doon talaga. Ay, bakla talaga oh. Take pa ni Teo, si Teo. Matulog. Oo. Simple, simple. Ano Aiden? Ay ba, dahil tayo, tatanong pa kayo. Si Alvin, di pa nakakaisa. Pak! Ay! Layo ko, ano? Ay. May buhaya. Gusto ko, may ako. Na malaglagang. Ate Sweat! Ate nag-aksidente, walang papakita talaga. Pag hindi putok yung baka mo, putok yung Bababa ko sa'yo. Ano na? Tama si Ma. Tama ni Juan. Mamatay na sana yun. Si Jerwin. Ginano ko. Mamatay? Oo. Mamamatay yung mamaya. Ay, hindi. Matagal naman gawin niya. Ay, matagal babuhay na aso. Walo ang buhay nun. Ay, pusa yun. Hindi mo sa pusa. Ano na, malaw ka tayo. Game na, Carl. Tayo si Teo, hindi ko kayo tugnaw. Putog na hindi niya, oy! Ay, nakikita lang yung pagmumukha mo ng itlog yung ukoy. Ricky ako. Uy, una
na kayo. Ay, bagan. Kababaw. Uwian Ay, tayo na. na bala. Itagal mo Huling tumalon aso. Kahit di tayo tumalon, boy. Ikay aso ka talaga. Oy, sabi na po, nagpapawala ka na. Saya pawat na sumulay white. Ay, kababaw mo yan eh. Tayo, puti yung kelas. Ayan na yung ikoy! Asin tingnan. Ano